Guys, ang gagawin natin ngayon, papakita ko sa inyo kung paano natin tatanggalin yung ating drum brake at i-check natin kung makapal pa ba yung ating lining sa ating brake drum. Tapos pagka medyo manipis na, i-adjust natin siya. Papakita ko sa inyo kung saan ina-adjust yung ating lining pagka medyo malalim na yung ating preno. Tatanggalin na natin tong gulong. Niluwagan ko na siya. Tapos naglagay na rin ako ng jack at talang dun sa unahan natin. Tapos pagka medyo manipis na, papalitan na natin siya, pero orderin pa natin siya sa Shopee or Lazada. So pagka wala pa kayong pamalit, kahit i-adjust na lang natin muna. Tapos ito, para sigurado, lagay natin dito sa ilalim para kung sakaling bumagsak man yung ating sasakyan, at least may nakakalang sa ilalim. Paniguro lang to para yan, para sigurado. Tapos tanggalin natin tong brake drum. Naka handbrake yan or naka-engage yung ating foot brake. I-release muna natin para maikot natin ito. So, para sigurado guys, maglagay tayo ng jack stand dito sa ilalim. Para sigurado hindi talaga babagsak. Halali lang natin yung jack. Tingnan natin kung minsan kasi may lock yan dito na tornilyo eh. Walang tayo ng pampupok dito. Neutral na natin. So, mapapahigot na natin yan. Ayan. So, medyo mahirap to tanggalin guys kasi simula nung dumating to dito hindi pa to tatanggal. Kaya medyo mahirap tanggalin yung drum brake. So, tagal lang natin. Lagay tayo ng WD-40 dito kung meron tayo. Lagyan ng spray natin dito para matanggal yung mga kumapit na kalawang. So, kuha tayo ng tornilyo. Nakakasya dito. So, ayan nga guys, gumamit tayo ng puller. Ito, kumuha tayo ng number 12 na bolt. Tapos, nilagay natin dito kasi may puller yan dito, may lagayan ng tornilyo. Dalawa, kabilaan. So, ang gagawin lang natin, higpitan lang natin ito. Tapos, alalayan natin ng martilyo. Ganyan. Kasi, kumapit na siya eh. Sobrang tagal niya nang hindi natatanggal. Kumapit na talaga siya ng todo. Yan. So, maluwag na. So, ganyan lang guys ang gagawin nyo pag mahirap kayong tanggalin to. Kuha lang kayo ng 12mm na tornilyo. Tapos, ilagay nyo dito. Dalawa yan. So, yan po yung purpose niya na puller dito. So, ngayon, ito, luluwagan na natin. Yung ating cambio, naka-neutral, tapos naka-disengage yung foot brake natin. Napakadali lang guys, oh. First time natin to binuksan simula nung dumating to dito sa atin.
So, talagang manipis na yung ating lining. Kailangan na talaga natin palitan yan kasi napakanipis na. Ayan o. Order lang tayo sa Shopee or Lazada. Tapos, papalitan na natin yan ng bago. So, kung gusto niyo naman i-adjust yung ating preno dito sa likod, ito. Ito yung adjuster ng ating brake lining dito sa likod. Ito yung adjuster niya. Meron yan ditong goma sa tapat niyan, sa likod nito, para hindi nyo natanggalin yung buong drum brake. Dudukutin nyo lang dito ng flat screw. Kung ang preno nyo ay medyo malalim na at nakita nyo makapal pa naman ito, so i-adjust nyo lang yun dito. Paganyan. Ito yung lock dyan. Ito. So ito, pag diniin nyo, ganyan, magre-release yung lock doon sa mga ngipin-ngipin niya. Ito. Pag dininin yung ganyan, saka nyo ito iikot. Dahil pag hindi nyo ito dininan, lalaban yan doon. Ito yung pinakalock niya sa dito sa ngipin na to, para hindi lumuwag yung ating adjustment sa ating preno. So, dyan natin yan i-adjust. Diin na natin to. So, mas maganda kung meron kayong pang isang kit din. So guys, pag ito pala ginanyan nyo, ito ay paluwag yung adjustment niya. So ang adjust nito para sumikip yung preno nyo, ang ikot nito pa kanan pag dito kayo nakaharap. Ayan. Tapos ngayon, pag naikot nyo ng ilang ikot, lock, yan, yan, lock na. Tapos ipapasok nyo itong drum brake para masubukan nyo kung okay na yung pagkaka-adjust nyo. Kasi kailangan yun ay ikot nyo lang yun ng ganyan. Yan. So medyo maluwag pa, adjust pa natin ng kaunti. Kasi mahirap naman yung sobrang higpit nyan. Pag sobrang naman na higpit, pwedeng uminit itong ating drum brake at pwedeng masira itong ating mga rubber, masunog. So kailangan tamang-tama lang yung adjust natin. Yan, angat lang natin, taas ito, adjust. Pag adjust yan dito, pag nakaharap ka dito, paangat. Yan. Okay, tapos pag naka ilang ikot kayo, isa dalawa, check nyo ulit kung sakto na. Yan, katulad nito, parang masigip na ata. Yan, so ayaw na pumasok. Yan. So, pangit naman pagka sobrang adjust yan. So, kailangan sakto lang. Siluluwagan natin ng kaunti. Kasi mahirapan din kayong tanggalin yan pagka nasobrang natin ang adjust. Yan o. Kumakapit siya. So, ngayon, ibabalik natin ng mga isang ikot. Tapos, check natin ulit. Balik natin ng isang ikot. Yan. Tapos, check natin ulit. Pagpasok nyo pa lang, mararamdaman nyo na yan kung masigip na o hindi pa. Huwag natin ituloy na ipasok kasi mahirapan tayong tanggalin. Yan. Langang pantay guys yan. Yan. Sumubra naman. Ulit. Mix natin ulit para sumikip ulit yung ating preno. Half. Okay. Tapos, kailangan pantay ito guys kasi pag hindi pantay yung inyong lining, mahirapan din pumasok. Kala nyo okay na yung adjustment nyo pero masigip lang pala dahil hindi nakapantay yung lining. Yan, mukhang okay na guys. Yan. Ayos na yan. Huwag lang masyadong mahigpit dahil mahirapan naman tayo tanggalin to.
So ayan, ayos na. So ngayon, linisan din natin to. Ito, yung brake lining, linisan din natin bago natin ibalik. So gagawin natin, tanggalan natin ng dumi gamit ang toothbrush, tapos pag-spray tayo ng brake cleaner. Yan. Lalagay tayo nito. So, pagka naka-order na tayo sa Shopee or Lazada, papalitan na natin tong brake lining natin. Kasi napaka-importante yung preno natin sa ating sasakyan. Kasi once na mawalan tayo ng preno, pwede tayong maaksidente. So, kailangan alagaan natin mga preno ng ating sasakyan. Kailangan i-check natin yan kahit every 6 months. So, check natin yung lining ng ating sasakyan. Kung makapal pa or manipis na. Tapos, kailangan din natin linisan yan kahit mga every 3 months. Kasi napapasukan yan ng mga dumi. Lalo na pag minsan napapalusom tayo sa baha. So, nagkakaroon ng mga ano yan dito, ng mga kalawang. So, hihina yung ating preno. Huwag lang natin guys i-sprayan yung rubber ng ating preno para hindi ito masira, hindi umexpand. Kasi pag nagkaroon ng leakage yan dyan, yung brake fluid natin, so mahirap na. Baka mawalan tayo ng preno. Lagi natin i-check yung mga preno natin, tapos yung brake fluid natin. Kung nagbabawas, kahit every week, check natin yon. Kasi pag nagbabawas yan, ibig sabihin may leakage tayo sa ating preno. So napaka-delikado pagka hindi natin na-check yan bago tayo malis ng bahay. Pag nag-check tayo ng ating coolant, check na rin natin yung mga fluid. Ganon din dun sa kabila, ganito rin yung gagawin natin. Kasi ito na notice ko, medyo malalim na yung ating preno. So, kung makapal pa naman ng inyong lining, so pwede natin i-adjust lang. At kung manipis na, kailangan na natin palitan. At itong drum brake natin, linisan din natin. Kuha tayo ng liha, lilihain natin to para pantay yung pagkakapitan ng ating lining. So, maayos pa naman yung ating drum brake. Maayos pa yung kinakapitan ng ating lining. Susin na rin natin tong lining para matanggal yung mga duming nakakapit dyan. So, ginamitan muna natin siya ng wrap, tapos sabay yung pino na liha. Yan, para pantay lang. Tapos kabila din. Huwag lang natin kuskusin na maigi. Padaanan lang natin na matanggal yung mga nakakapit na dumi. Yan. Tapos kuskusin natin ulit ng pino para pantay. Okay. Tapos ito yung drum brake natin, kukuskusin din natin konti lang, matanggalan yung mga kalakalawang dyan. Okay. Tapos pino ulit na liha para maganda yung kapit ng ating preno. Tapos dito, mag-spray lang tayo ng brake cleaner. Yan, para matanggal yung mga dumi.
So itong ating brake cleaner, quick dry naman to. Yan, natutuyo siya kaagad pag in-spray natin sa lining. Tanggalan dumi talaga. So yung rubber lang ang iwasan natin to na ma-sprayan ng cleaner. Ayos na yan. Bali yung ating foot brake naman, nandito yung cable niya. Ito. Yung cable ng ating foot brake. Tapos ito naman na spring nito para dito sa ating lock sa adjuster natin. So yun guys, kitang-kita nyo, malinis na yung ating brake lining. Tapos papatuyin natin. So punasan lang natin para malinis talaga bago natin ibalik. Sa susunod guys, tuturo ko sa inyo kung paano natin papalitan yung ating brake lining. Ito. Tapos, ito, sprayan din natin. Tagalin muna natin ito. Mga kalawang. Iyahin muna natin yung mga kalawang. Para mabawasan yung kalawang dito sa loob ng ating brake drum. Spend din natin. So, ayun nga guys, malinis na. Ibabalik na natin to. Sundan lang natin yung dating nakakabitan yan. Yung sa may tapat nitong butas. To butas. Tapos ito, dito rin. So, ganyan. Pantayin lang natin yung brake pad natin bago natin isalpak. Yan. Okay. Babalik na natin yung gulong natin. So, ganyan lang guys yung pag-adjust niyan. Kailangan hindi siya masyadong mahigpit. Tapos, kailangan yung parang sumasayad lang yung brake natin dito sa brake drum. Ganyan lang yung pag-adjust niyan. Huwag yung sobra. Kasi ito, pwede itong mag-overheat or uminit ng sobra to. Pwedeng matunaw yung goma natin sa cylinder ng brake sa loob. So, ganun din ang gagawin natin sa kabila. Kung paano natin tinanggal at kung paano natin in-adjust to na preload natin. Ganun din ang gagawin natin sa kabila. So, ayan nga guys, dito sa kabila, sira na yung ating oil seal. Yan, may tagas na. So, yan ang kagandahan guys, pag chine-check natin lagi yung ating mga preno. So, na-check na rin natin yung mga kailangan nating makita na kailangan palitan. So, ayan, magpapalit din tayo ng oil seal niyan. Dahil pag hindi natin yung pinalitan, sa katagalan niyan, tatagas yung ating gear oil dyan. So, pag nagpalit tayo ng ating preno, yung ating lining, so papalitan na rin natin yung oil seal dyan sa ating axle. Ayan. So, may tagas na. Tapos manipis na rin yung mga lining nya. Kailangan na rin talaga mapalitan yan. So simulan na natin yan dito sa kabila. Dinisan din natin kung paano ginawa natin doon sa kabila. Ganito rin yung gagawin natin dito. Tapos, mag-order muna tayo ng oil seal para dyan. Para mapalitan din natin yan. So, ayan guys. Ganyan lang kadali kung paano mag-check ng ating brake lining. At maglinis ng ating brake drum. Ng preno, mag-adjust. So, ganyan lang kadali guys. Kung nagustuhan nyo itong ating video, huwag po nating kakalimutan i-like, share, and subscribe ang aking channel.
at pakiclick po ng ating notification bell para updated po sila lagi sa mga video ko pa pong i-upload. Maraming salamat po at ingat po tayo. God bless po.